Ayan. Ilabas na natin sa git. Patuloy na mo, tapos pinsa ko na dito. So yan, good morning mga par. Bali, mangunguha kami ng isda. Yun. Sa sa lake. Yun, for today's video. At yun, good morning. For today's video, ay panibagong vlog yung makita nyo ngayong araw. Hindi to about sa pabahay project, kundi kung paano manguha ng isda. Yun. Pupunta kami dun sa Lake Bato. Yun. Kasama ko yung pinsan ni Mrs. Inalok ako. Yan. At sana kahit ganito yung vlog natin ngayon, hindi sa pabahay. At sana patuloy nyo pong suportahan yung channel ko. Kung ano man yung magawa kong vlog na i-upload ko sa channel ko, at sana po ganun pa rin yung pagsuporta nyo. Ayan, maraming salamat po. Yun, let's go! Ayan po, update ng panahon ngayon dito sa Bicol. May bagyo po. Hindi naman siya malakas. Ulan-ulan lang. Amo! Ayan ang gagamitin namin. Ang sagwan. Wala pa. Ayan. Panibagong vlog yung makikita nyo yung ngayong araw. Manguha ng isda. Screen. May screen po yun. Ayun yung kasama ko. Pinsan ni Mrs. Gagamitin namin yung kulong-kulong. At sana makarami. At sana malaki yung isda. Tapos pag ganito po pag ganito yung pag ganito na maraming isda na nakukuha, napakamura ng presyo ng isda. Kahit yung mga ganito kalalaki ng tilapia, mga kasi nga 50 na lang. Kasi dagsaan yung isda ngayon. Kapag nga dami namin dinodripan. Siguro nasa 10 kilo yun. Nilaga tapos parinito. Ayun, inihaw pala yun. Laga sa ihaw. Ayan. Amoy! At yan po, paalis na kami. Ayan. Sana makarami kami ng isda. Why? Ha? At sana buenas yung namin ngayon. Panguha ng isda. Ayan, papasok na kami dito sa pantalan ng Guyudan. Ayan yung pinsan ko. Papasok. Amo ay! Amo! Nung basura! Amo ay! At ayan po, dito na kami sa sa pantalan. Grabe na yung tinubuan ng ng tubig. Siguro kasi din ako nakakapunta dun sa bato, dun sa dinadaanan namin sa Bacolod. Sigurado yung kalsada dun malapit nang abutin siguro. Ayan po, daming bangka.
Iwanan muna namin dito yung tulong-tulong. Wala naman mag-ano nito. Sana swertihin. Lock muna natin yung motor. Kabila. Ayan. Sana magustuhan nyo yung vlog na ito. Inilas mo. Inilas mo. Ako pag pumupunta dito sa sa lawa, ko ng medyas para pag may naapakan kasi yung shell. Tawagin sa amin tulya, yung parang yung kabibi na malaki. Para dati tamaan yung pako, tsaka yung mga kuhol na patay na. Pag may medyas ka, safety yung paa. Ayun, naka-recover naman na yung katawan ko kasi kahapon nagunit nga ako ng dugo. Tapos mama na ako ng mga ng isda. Yun. Dati nung binata pa ako, dati na sumasama na ng isda. Ang tao. Ang bangka. At yan po, paalis na kami. Papunta na kami kung saan yung nilagay nila na screen. At sana, bigyan tayo ng maraming isda ng ating kalikasan. Yan. Ayan na! Amay! Man natutubigan yung Nasa ko ba di? Tanggalin natin ng tubig. Ha? Ano? Parindogon. At patatayuin ko yung timon. Kasi po, dito lang kami medyo sa gilid. Yan banda malalim na yan. Maalon pati. At yung gamit naming bangkay mano-mano lang, sagwan, walang motor. At sana hindi na lumakas yung ulan muna kasi kakatakot yung dito, yung kidlat lang naman yung kalaban dito, kidlat. Aboy! Ha? Yan ang buhay natin dito sa probinsya. Masaya lang. Doon banda yung bato, yung sentrong bato. Yan banda. Dito yung Bacolod. Doon yung sa amin. Balatan, yung bukid niya. Balatan. Diyan banda yung Albay na. Tingnan yung mga ilang araw pa lang na umuulan. Turo isang linggo pa lang yung tubig, grabe na yung pinupuan. Di pa yan bagyo na tunay. Kapag bagyo talaga na malakas na bagyo, yung dinadaanan namin dun sa Bacolod yun, papuntang palabas ng bato, walang makakadaan dun ng motor. Talagang puro tubig, malalim. Yung tulay, kunti lang yung bago ng tubig inaabot. Yan po, dito kami sa bandang gitna
Ay doon kami pupunta. Dito po banda malalim na to. Mga siguro dalawang tao. Doon. Parang nasa dagat. Ito yung ano sa dagat pag sabi nyo ba motor? Ay ako saan sira ngawan napagkulita saan man sira then mamaya pala balik na si may naman na itong isda mahirap ng sagmag yun na lang natin mamaya. Lakas ng ulan dyan sa bandang bundok, bandang Balatan. Ilang taon na rin tayong ginagawa dito sa mga ng isda. Nung asawa na ako nagpaitila busy na sa negosyo. Ha? Ba-vlog. Doon pa po kami pupunta sa dulo na yun. Yun. Kagabi, grabe yung kainan talaga. Daming isda. Magsawa ka kahit magpapak ka na lang. Hindi mo kainin yung hindi ka na magkain ng kanin. Papak ka na lang. Sa labukan, sariwang sariwa. Lalo na pag dito yung kinain. Dito mismo yung dati kami nagdadala na kami ng bigas dito na sa magsasaing. Kahit yung asin lang, lagyan mo na siyang asin. May dala na kami dyan ng kamyas. Wala nang gaano-anong mga panangkap na yan. Asin lang, okay lang. Sarap ng kainan. Yung isda na yun, dito na mismo inuugasan. Dala lang ang tubig, kilo. Sarap. Yung mga malayan, di ka na makagalaw ng sobrang kabusugan. Ayan po, medyo malapit na kami. Malayo na rin yung sinagwanan ng kasama ko. Doon pa sa dulo na yung galing kami. Doon, lawak na ang ito. Abot to ng Albay. Itong lake na to. Malawak sana to kaso marami na kasing mga yung kids. Sa walang kids. Walang mga dyan sa bandang Buhi. Walang mga kawayan na ganyan na nakatusok. Dito mayroon kasi. Dati nung pa lang nagbibinata pa lang ako, grabe ganda dito. Ngayon iba na. Napakaganda dito talaga. Masama ako dati dun sa kapatid ni Papa na nagtatanim dun. Diyan banda, tatanim sila ng kamatis. Masama ko dyan. Siyempre, mga kapusukan pa. Lagi naliligo dito. Sa may lake na to. Ganda pa dati ng tubig. Mas maraming yung kabibi na maliliit. Ayun. Yung maraming yung slide. Ayun, bundot. Ha? Yung may mga tanda na may mga tusok. Then yung mga screen. Malapit na po kami. Wala ako ba? Noriente kita. Ano di apis ni? Ay sarok.
Kabang kabag. Hmm? Tay? Hindi ba mo? Napinsan. Babak na. Yan, itlog ng kuhul. Yan banda yung San Roque. Kaso mas malapit kasi yung pag dun sa Guyudan mga ano, dumaan, mas malapit yung tubig, hindi ka na maglalakad ng malayo. Pag dito San Roque kasi, maglalakad ka pa sa palayan. Siguro mga 20 minutes bago makarating dito sa ano, sa may lawa. Ayun, may screen. Hinahakot na nung mayari, lilipat siguro nung paglalagyan. Pag ganitong tumubo lang naman yung tubig, may huli yung screen. Kasi dito yan nilalagay sa may mga ganitong may mga damo-damo na yan. Kasi paborito yan ng mga tilapia. Ganyan. Pag di naman malaki yung tubig, wala namang huli yung ano, tawagin yan, bubo. Bubo, screen. Mamaya makikita nyo yan. Yan, pahinga muna dito. Yan yung mga, may mga tanda na yan. Yan yung mga screen. At yung naalala na yung nag-ano kami, nag-camping. Tama sila ko yan uli. Yun yung banda. May mga kahoy na yun. Kaunan pa. Okay. Ayan po, magsisimula na kami manguha. Mababaw na dito banda. Sabi yung ubo ko. Yan yung screen. Ganyan. Doon sana sa unang angat, puno. Na unang angat, yun, may laman na. Sana po, kunti lang. Sana sa iba, bagay na lang sa susunod. Yan. Pero okay na yan, at least meron. Mga tilapia. Ay, magandang tilapia. Tabak mo. Ilang ano yan? Ilang screen? Ha? 5. Pero ngamin 31. Ngamin tayo angat. 51. 51 daw na screen. At sana wag niyong i-skip yung vlog ngayon natin. Yan po. Narsang kulay di ba? Pangatlong screen. Ay ano raw, may namatay na kalabaw dyan banda sa may mga tambo. Sa may mga damo-damo na yan. Mabaho na raw. Sayang, hindi nakita nung nag-aalaga. Yun. Ito yung lock niya. Ang naman. Kailangan may lock kasi dito pumapasok yung isda.
Pag oras na pumasok na yan dyan, hindi na siya makakalabas. Palay, pinagbutan na ng tubig. Paborito ng tilapia yung palay na ganyan kasi matamis-tamis yan. Kinakain nila. Yan po, nagsisimula ng dumami. Yun. Yan. Dami. Sige na. Malaki. Thanks God. Ganito kalalaki oh. Sarap nitong ipitibilyo. Ganyan oh. Okay. Hindi kasi pare-pares yung pasok ng isda. Yan, balik. Tas bukas na naman yan kukunin. Problema lang sa ganyang screen, minsan nauunahan. May mga ibang mga taong yung hindi nagpapakahirap. Gusto manguna lang sila. Ay mga tanda yan. Tanda. Pumasok ka na. Labas na. Yun, taba. Ang taba mo. Yung isang malaking kanina, lumukso, tumalon, nakawala pa. Mga nasa ano na to, nasa nagpa 10 kilo. Ha? Puro tilapia lang. Walang karpa. Minsan nagkukarpa ano? Wala pang karpang pumapasok. Puro tilapia lang talaga. Wala pa yung tinatawag namin na ano, yung tawis. Dami kasi pangalan nun. Tawis, Imelda. Amo ay! Kailangan kasi ingatan yung screen kasi nayuluto yun. Dapat.
Arag man kan sapon. Sapon maray. Mga sunod na angat. Ang bawi. Takon na, marami na oh. Dakon. Yan. Pero pag uminit na, diyan talaga lumalabas yung mga tilapia. Pag uminit no, pag alimbawa mamaya medyo mainit, yun, sigurado bukas jackpot yan. Kasi yung mga tilapia, yung katagit sa gilid. Dami pang iaangat kasi 51 daw to na screen. Ayun. Ayun. Bukas na yan. Kada angat 1 kilo sa 51, madami rin. $51 kilos din. Yung kada screen isa 1 kilo. Kaya perang kilo ka mo sa hapon? Bundor. Kahapon daw naka 35 kilos sila na isda. Kasi marami yan ngayon. Tiwala lang. Sigurado. Parang nararamdaman ko mas marami ngayon kaysa bukas. Yun pa, may meron pa. Nakukumuna yun, ada? Hindi pagad ay. Ha? Kaya mo ito parang ganda-ganda rin. Oh. Ha? Oh. Nadaanan ng bangka. Palagpasan namin. Ito na. Ayos kasi nadaanan ng bangka. Makakalabas din yung mga isda dyan. Lang laman. Yung iba kasi, iba may nanguha, hindi man lang ayosin yung pagkalagay, minsan binabaliktad pa. Dapat pag kinuha nila, ayosin yung pagkalagay para may pumasok pa rin. Mahirap din yung gawin. Mahal pati ng pagpagawa ng ganitong sarili. Kahigis. Dami. Ano? Ilang babi dito. Sarap pag ganyan. Sulit. Handa-handa na tayo kasi maaga pa. Dapat talaga mga bandang 11. Kasi ganyan pa lang, malaki. Sarap nito. Ihaw.
Jackpot. Pinabalik. Amoy! Pagod na. Siya kasi yung mag-aangat kasi siya yung may alam ng mga screen nila kung saan nakalagay. May mga tanda naman kasi yan. Kaso mura nga lang pagbili. Marami yung isda ngayon. Ayan, at least meron. Saka 20 na kitang dami na yan. Sana kahit makalahati lang yung bangka. Yun. Kapon, malaki nung ginano dun sa bahay nila. May binunta sa amin. Binunta niya. Puro ganito kalalaki. 2 kilo. 2 kilo lang. 2 kilo na yun. 7 lang. Ba't masawakan to? Ha? Ba't masawakan to? Harga deh. Patay na ang warin. Pinsan din nila. Buti yung bangka niya. May makina. May motor. Ha? Maganda pag puro ganito, malalaki talaga. Ganito kalalaki ang pinita na. Samantala noon, yung pala, 120 na yan. Bubon. Yan po. Marami na po yan, pero sabi, mahina pa raw po. Kunti pa lang. Nasa 14 na screen pa yung iaangat. Yan.
Oh, dito talaga pala yung sabing marami banda. Walang nakakahalong ibang isda. Puro tilapia lang talaga. Ako kung sanabi mo dito nakangkong nakita ninyo. Pinangatan na pala ito nila kanina. Kaninang umaga. Ng madaling araw. Ito palang mga pumasok na to. Ano lang. Kumbaga ngayon na lang pangalawang kuha na. Ha? Nakuha ito dito. Oo. Tira-tira na lang pala to. Sabi ko na eh. Di, ibig sabihin mo ano, marami pa. Tapos mamaya pa palang hapon, mangunguha pa. Ito rin yun. Kala ko sa isang araw, isang week lang. Ito kan kung magsama sa ganyan eh. Sa ganito na mag-ano ng bubo. Nangunguha kami dito, yung may ano, may net. Sa kids, ganun. Yung bubo, first time kong sumama. May mga kuhol pa yan sa mga sama. Malilinis yan, pwedeng adubuhin. Sa isang araw pala, no, 3 beses nangunguha. Kala ko, papumasok ng gabi. Nakakuha na pala sila kanina. Ayan. Malalaki na. Ayan. Amo ay. Amo. Jackpot. Woo. Jackpot talaga. Mga bundor. Oh. Oh, sayang. Ito ka. Pang ulam ka rin. Ayun oh. Pagod na yan. Amo, agad. Babaon ko na kaya? Ha? Ay, matatarog. Sabi ko babain ko na eh. Lakad na lang ako. Tuturo niya kung alin yung angat ko. Kaso lalabas pala yung mga isda. Yun! Oh, angat. Malalim na. Marami yan. Yun, laki. Ha? Yun, nakadami na. Yun. Abot na dito yung isda oh.
Uy! Na malapit na matapos. Last ball na. Yun, laki. Ayun po, bali po na po kami. Ayun, tapos na ako magpapahila daw dyan sa ano, sa motor. Para sa ulit, ito pa ito. Ayun, bibinta. Bibinta yung Sabay lang ang patapat yan. Yung sabi ni Papa. Sorry pa ka. Sorry pa ka. Maluya. Maluya pa yan. Mahina pa rin pero marami na eh. Hindi makatrenta ka. Inaasahan ako, makadaktog. Yan na yung isda ilalagay na sa meat. Wala pa. Umuay. Ang kulukin, nagbaray-sara. Lagi pa erang ko. Ini. Ay po, oh, dami na sa ilalim po. Nagpasa di bundor na 30 bundor. Nagpas ini. Nagpas tong 30 kilos. Kita terlalu Dakul bulu. Yan yung isda. Yung kalahatan. No, kaya mo?
Sabi na kanina, mahina daw. Buhanan ko usapon sa darugan sa kabangsa ko. Pahina. Sabi na. Nabubuhay na yung natin. Yung isang nakuha na. Ayan po, pauwi na kami. Malapit na kami doon sa iniwanan namin ng kulong-kulong. At siyempre, salamat sa thanks God. Marami yung isang nakuha. Sakto yung battery natin pa lubat na. Ito lang para matagal. Yan na, malapit nang makapot yung talo. Ang kalat, at may naghihintay. Ayun, dalawa. Mga pinsan nila Metis yan. Amoy!
Dito na. Baba na. Yan. Yung dalawa. Ha? Ha? Jackpot! Yan na. Walang pa kunood eh. Dami na mundo. Salamat. Katod. Saan nga mananir to? Timit ko ka di, mga 40 kilos. 40 raw di. Ayan na. Dati para isura. Dahil itong kapag-agablo yun siya, ha? Hindi man masablo yun eh. Sakto man sa pagulina mo, 10% sa ladi battery. Patawasan mo. Ay, garapak nga ni. Oh. Na. Kwarta na. Yo, may rap. Langgam marami. Pauwi na kami. Ay, ano na naman? Hey! Ayun, ano? Dah ano? Dah. Dakatig ko pagtuwata. Oh. Pero sakto ka naman ta. Nagkaraulat man na to sa ano. Nagboto. Tao ano? Nagagat-gatat sa bubo niya. Padingan niya na uban. Dito na po kami sa amin. Ayan. Pwede namin yung isda. May baka naghihintay na yung... Hindi kaya? Yung bibili. Maluya, naunaan. Ako dakulong pinangkadakulo, damang sanan. Ang sinanong ko lang. Sug. Kikilawin na. Inihaw ko. Ayan. Sarap nito. Namis-namis. Sabay kape. Maya-maya, pag binalok pa ako, sama ulit. Uy! Dami kaayo. Ayan na po yung inihaw. Mukbang.
Ayan, sarsyado. Niluluto ng asawa ko. Ang lalaki. Ano inihaw ko? Yan, kain po. Yan. Yun. Tara po. Mukbang tayo. Yan lang muna yung mga vlog ko ngayon. At sana pag kayo magsawa sa mukha ko. Yun, nakakain na yung kasama ko kanina. Pinsan ni Mrs. Pumunta naman dito. Nandyan, naka-ready na. Sama daw ulit kami. Yan. Sausaw natin sa tuyo. Gutom na talaga ako. Kain. Ngita na namin. Hapunan na to. Mabog ako. Gutom na talaga. Ano? Sabi mo? Cara. Mana? Hindi na. Dito ako. Nasabay na ako. Pasang sa Kapag daw niya asawa. Ha? Ay! Ito ko lang ng camera. Ay, siya. Wait lang, gugas ako ng kamay. Some more. At yun, thank you sa nagbigay nitong isda. Pinsan nila. Mukbang isda. Walang sili. Ngayon, nakagusto pa niyo bibi. Kamakain si papa mo eh. May na yung papasukin. Ito ka matindahan. Nagsarado kami sa patindahan din ah. Mamaya na itong papasok ko yung papa mo kumakain. Ito mag-aano yun sa'yo. Kain tayo, nak! Ato ka matindahan. Nagsarado. Yun na. Sige na. Sige na, sige na. Kunti lang. Dalong na. Ngayon, ako makain si papa mo. Kaya niyo kumain? Ha? Baby? Hindi ako